So guys, nandito na kami sa may Maplas River. Buti na lang, matigas ang ulo namin ni Idol. Ayan si Idol oh. Ayan. Kasi doon pa lang sa may highway sa may Aguilar, nakalagay doon Maplas River temporary close kasi meron daw issue about sa bawat barangay na dadaan papunta rito. Eh sa katigasan namin ng ulo, yan ni Pops Idol Romel. Ayan, shoutout ka muna. Natumbok din namin. Ang ganda guys. Ang ganda. Bago papunta rito guys, medyo rough road talaga. Pero kaya naman kung dahan-dahan. Ayan. So lagi kong sinasabi, kapag meron kayong pine tree nakikita sa isang lugar, ibig sabihin ang lugar na ito ay malamig. Yes. Oo. Ngayon ito, halos pwede nyo akyatin, ang ganda ng bundok na yan. At sa baba niyan, andito na yung Maplas River. Ayan. Ang sabi nila ate rito, meron daw 3 stages to. Isa rito, 2 doon, at saka banda ron. Ayan. Tingnan nyo naman guys, kalinaw. Grabe. Ayan oh. Tingnan nyo. Mapapawaw ka na lang sa linaw ng tubig. Lamig. Mga rock formation pa niya. Oh. Ayan, grabe oh. Sus Mariosep. Ang kagandahan dito guys, ayan, may naliligo dito. Ayan oh, ito yung paligid. Ang kagandahan ng ilog na to, kahit summer, merong tubig. Kaya pwedeng maligo. Hindi katulad ng ibang ilog na kapag summer ay tuyo. Ayan. Meron na rin mga cottages dito. Ayan. Kapag peak season, 500 whole day. Kapag ganito, 300. Tapos may mga upuan din doon, 100 daw per day. Na may isang table, tapos 3 upuan. Tapos may mga tindahan na rin dyan. Tapos may bayad na environmental fee at saka parking. Ayan, ang sarap maligo talaga dito guys. So kahit pa paano, hindi namin pababayaang hindi kami makaligo rito. Ayan. So ayan, kasama ko si Idol Romel. And every time na nandito yan, humahanap kami ng lugar talaga na pwede namin puntahan. Ayan, linaw guys. Dito mga 4 feet daw, 3 feet to 4 feet. Tapos doon sa may mga bato na doon, mga 5 feet to 6 feet. Meron din dito salbabida na pwedeng rentahan. Ito yung lugar oh. Boss, pwede magtanong? Saan kayo dumaan kanina? Sa Buer? Bakit may nakasulat doon na ano, na road close? Hindi niyo nabasa? Nakatarp. Pero tuloy-tuloy lang rin kayo. Hindi, may ano kaming tao. Ano sabi? Bukas naman daw. Bukas nga daw. Walang humarang naman sa inyo, no? Taga saan ba kayo? Dagupan. Layo nyo naman. Buti walang humarang, kundi sayang yung biyahe nyo. Ay, naka-tricycle lang kayo, yan. Okay. Sige, taga Dagupan sila guys, oh. Saan kayo sa Dagupan? Lukaw. Lukaw? Sa may CSI? Opo. Doon? Yan, kasama ko rin yan. Ganda oh. Bibidyoan ko kayo para makita kayo doon ha. Ayan. Bigyan ko ka ng sticker mamaya. Alright. Paano nyo nalaman tong lugar na to? Sa ano lang rin? Sa Facebook? Facebook. Wala kayong pasok ngayon? Alam na. Alam na. College na kayo? College. Ganda guys oh. Ang lalim. So guys, alamin ko kung gaano kalalim to. Hindi naman ako ready eh. Hindi ako ready eh. Sa ganda ng lugar, hindi pwedeng hindi ko liliguin yan. Ayan na. Maalala kayo dyan. Mauna ko idol. Sige, sige, sige. Sarap. Ang lamig. Nandito lang oh.
Sarap guys, ang lamig. Ang linaw, ang linis. Good, good na good. Pag may humarang sa inyo, tigasan nyo lang ulo nyo, diretso nyo lang dito. Kasi pag hindi matigas ang ulo ninyo, hindi ka makakapunta rito. Okay, so thank you for watching guys. Ito yung Maplas River dito sa Aguilar, Pangasinan. Okay, so thank you, shoutout kay Idol Romel.